Good morning everyone! Kumusta po kayo? Ano ba yan? Taba-taba ng mata ko. We are here in RD. Dito po kami usually nag-hiking or magja-jogging. May tinapo na pusa. Hello! Hello! Hindi naman sila pwedeng dalhin. Layo ng amin. Hiking po. Kasi po nung isang araw, 'di ba, physical exam para sa trabaho ina-applyan namin. Kaso mga besh, naging high blood po ako. Naging 143 over something yung dugo ko. Kaya sabi ng doktor, daw, exercise daw po. Kaya ayun, hike na naman tayo ulit. Hike lang, wag anuhin ang sarili. Maganda naman po yung dito. Just eco-friendly. Maganda yung environment. Ang layo nga lang. Yan po yung environment. Super cool, di ba? Yung mga kasama ko doon. Si Perby at saka si Achiflor. Ang usapan naman kasi namin hike. Tingnan mo. Maganda naman. Tuwink. Diba? Sarap mag-jogging dito mga besh. Wala rin masyadong tao. Nung wala pang pandemic, marami-rami tao dito. Ngayong mag-December na. 'Di ba? Mas mahaba yung gabi. Mga 5:30 na, madilim na 'yon. Tapos ang bilis magliwanag. Medyo late yung iba yata. Kami 5 AM kami nagising. Liwanag na. Ganun talaga pag December na mga besh. Maliwanag na yung 5 AM. Or something like that. Bumalik na sila highway. Doon papuntang Bugo. Doon papuntang Cebu. Tanay. Doon. Dito lang tayo. Balik tayo. Gusto ko lang yung ganyan. Diba? Ganda. Maka-environment kasi ako. Diba? Oh.
teritoryo po to ni ano. Diba RD ang pangalan dito? It's Ramonito Durano. Dun sa dulo, dun yung bahay niya. Kaya, ganun yung ano. Names. Name lang pala. Akala namin dati, inano na nila to. Kinlose nila. Hindi naman pala. Kawawa yung pusa. Kaso ang dami naming pusa. May pusa kami doon na. Si Miswa at saka si Youngstown. Second generation na ngayon. Kasi yung first generation, si Bambi at saka si Barbie. Iinampon na. So, may second generation kami na si Youngstown at saka si Ligo. Kawawa naman itong mga pusa na to. Sumusunod kung sino yung dadaan. Kaso hindi makakatch up kasi ang liit pa. Mga 1 week old pa yata to. Yan sila oh. Hello. Huwag nang tatakbo, besh. Lakad-lakad para sa malusog na katawan. I'm not sure kung ano yan dyan. Nilalagyan yata nila ng ano. Ng mga nakakaing mga bagay-bagay. Nakawa yung pusa. Kanina doon kami dumaan sa highway. Ngayon, dito kami dadaan sa shortcut. May dadaanan lang kami. Yung inaanak namin. Nasiliksin! Lang, napaka-eco-friendly. Dati, nung nagsimula pa yung pandemic, ang ano lang dito, ang linis. Kasi wala naman masyadong nagja-jogging yata dito pag ano, hindi pa yung pandemic. Tapos ngayon, ang daming basura. Kahapon yata nila ginugupitan yung grass. Tapos, dapat ngayon, lilinisin na nila. Yan po, ang may-ari. Boto nyo po. Charing lang. Kung gusto nyo lang. Hala, sige. Say hi. Hello guys, good morning. What can you say about your first jogging today?
I'm very enjoy. Happy. I am happy. Ano po? I want to dance with the love. Morag ka ni Steve na ko ibaw ano yan. O ba kayo? Nagbalik na kayo. Wala dito. Pwede lagi na. Sayo, Tiplor. Shot din. Ako ni dito sa inyo anong 30 siguro sa iyo ani. Nga ba? Sa'yo mo kuti, pero ako mga sa'yo, limitation. Ako dyan, tapay din. Pero baka kumabot sa'yo. O, pag ganun nakatunan, nanay limit. Inana ka professional. Dancer. Gugoy, Ako dito ko kay gawin sa iyo. Oh. ano galing? Naguntol-untol mga sa Tiplor dito. Ganaan na. Kapag ko ito rin yan, nag-ano galing? Oo, eh. Ako mo nag-ano sa. Untol-untol sa Tiplor dito eh. Wala pa na itong upat katulyo ko yan. Doon, naman din eh. Oh, pwede naman. Let's go. Another trip. Like it's third time around. Third time nga eh. Kaduha pa mong gini. Kaduha pa mong gini. Ganda doon oh. Wow. Ganda, di ba? Di ba baka nga nagsakay akong pagumangko na tigid niya katawan. Doon yung Mount Manghilaw na pinunta namin dati. Ba't ayaw? Okay, ayaw niya. Nag-zoom. Parang ayan yun ah. Yung buntod. Mountain na yun. Yan. Diyan kami nag-mountain climbing. Pangalan po dyan ay Santa Cruz. Manghilaw, Danao City. Doon ka na, huwag mo tuyo ka dito sa farm.